My name is Jessica. So ngayon gagawa tayo ng lip tint. Very affordable. Makikita yung mga ingredients or yung mga kailangan natin, makikita nyo lang sa kusina. At saka yung natin for everyday or every night natin ginagamit. Unang-una, kailangan natin yung vaseline. Tsaka aloe vera gel kung meron kayo. Ito optional lang siya. Kung meron kayo o kung wala naman, okay lang. Gagamit lang tayo ng vaseline. At saka yung food coloring. Gagawa tayo ng lip tint, which is safe and alam mo talaga yung ingredients na ginagamit mo. So, ngayon gagamit ako ng color red. Pwede din kayong pumili kung anong gusto nyo kulay. Like blue, green, or whatever you like. Mine, I choose red. So, I need this one. And we need also cotton buds. This one. Sorry. Okay. And a jar for the finished product. Lalagay natin dito. At saka baso kung saan tayo magtitimpla. At saka mainit. No, not mainit. It's a warm water. It's a hot water. Das nilagyan ko ng tubig para hindi siya masyadong mainit. So, umpisahan na natin. Ilalagay natin siya dito sa baso. At ito pala yung gamit ko din para sa pag ite-testing natin for the lips. So, yeah. Na ngayon, susubukan natin ilagay yung ito optional lang to, no? Ang pwede lang natin gamitin yung vaseline, pero pwede mo siyang ihalo kasi ngayon gagawa tayo ng moisturizer lip tint. Yung parang hindi nakakasira sa lips natin. So, let's start na. Chika-chika pa eh. So, gagamit ako ng cotton buds. Pwede din kayong gumamit ng ano ba? Cotton buds or kutsara. Maliit lang gagamitin ko. Mali. Kuha lang ako ng small plate para doon na lang mas easy. So, ito na guys, kumuha na ako ng platito at dito ko siya i-mix. So, ilalagay natin dito yung petroleum. Ganun lang kaliit. Tapos, kukuha tayo ng aloe vera gel para i-mix natin. Dito lang ng kaliit. Nasa sayo kung gaano kadami ang ilalagay mo. Huwag kang mag-alala dahil safe naman siya. Yung ginagamit nating product is very safe. So, alam mo talaga kung ano ang product na ginagamit mo dito. Ganun lang. So, dagdagan mo lang. Gamit tayo sa kabila. Nasa sayo yun ha, kung ano ang gagamit. Pwede din kayong gumamit ng lip balm para dito. Or yung vaseline na therapy. Ayan. Ito lang siya. Ganito lang siya kaliit. Parang gel lang siya. So, ngayon, lalagay tayo ng baso. Ay, ng tubig. Baso. Konti lang. Para ito lang. Kasi konti na ang natin. Pero kung halimbawa para sa'yo is kulang, dadagdagan mo lang ng dagdagan mo lang ng aloe vera at saka petroleum jelly. Just mix lang until makuha mo yung texture na gusto mo. So, ito ngayon is medyo kulang siya ng vaseline. So, dagdag ako ng vaseline.
Ay na siya. Unti-unti na siyang nawawala. Just mix mo lang hanggang mawala yung or matunaw yung petroleum jelly sa tubig. Ayan. Ayan na po siya. Nagiging tubig na siya. Ayan. So, ngayon, ilalagay na natin yung food coloring. Food coloring kung ano ang gusto nyong kulay. Paulit-ulit ako. Pero hindi ko malala kung anong sinasabi ko kanina. So, lagyan natin ng food coloring. Ayan. Oh, ang cute ng kulay. Ayan na siya. Dun, dun, dun. Ayan. Mix mo lang siya. Dagdagan ko pa siya kasi gusto ko yung red na red. Para pwede ko rin siyang malagay sa mix. Ilipat ko siya dito para maganda yung pagka-mix. Ayan. Ayan. Ito po siya. Dadagan ko pa siya ng coloring kasi gusto ko talaga na medyo dark. Ito. Yup. Ayan siya, guys. Ito din. Ang ganda ng sounds. Hindi na ako maglagay ng music background. Ito na yung iyan ako. La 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 la. Which, pero parang pink pa rin siya. Gusto ko pa siya ng red na red. So, lalagyan ko ulit siya ng coloring food. Food coloring. Gagamitin ako ulit. Madami na akong nagawa. Parang sobra-sobra yung nagawa kong lip tint for myself. Ngayon, susubukan natin. Subukan ko ilagay na dito para gamit ako ng parang embodo. Ano ba ang embodo? Kalimutan ko. Shit! Baka di matang... Sabi ko na. Yun na po eh. Ang cute! Ano? Kalagay na siya. Ay, dago. Ngayon, ito try natin for a second time. Lalagay natin siya sa lobby. Lalagay ko din sa
guys, pwede. No need to buy na lip tint, kayo na lang gumawa, di ba? Dagdagan ko pa. Drunken blush. Sobra ba? Satisfied. So ngayon, patapusin na natin. Ito pala ay container ng contact lens. Kasi sayang din naman kung bibili pa kayo. Magtitipid na naman si Te. At the rest, ilalagay ko siya dito sa malaking container. And siya, oh. Try natin mamaya kung mabubura ba siya. Oh, cute. Gusto ko siya sa for lipstick. At saka sa cheeks. So, diba? Ay DIY lip tint. So, may lip tint na ako. Bago. Ang ganda talaga. Satisfy ako. O nga. So, ito lang. Lip tint. Using the vaseline and food coloring. So, thank you for watching. Kung bago kayo sa bahay ko or sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and share. And comment down below kung may tanong kayo or kung may gusto kayong sabihin or kung may tanong kayo, just comment. Thank you!